para mawala na yung issue. At lahat ay mapapadalhan ng kopya ng result. PPCRB, NAMFREL, Majority Party, Minority Party, at ang media may sariling server. Ibig sabihin, sabay-sabay napapadala at any given time sa bawat presinto. Para yung bawat entities na yan, pwede magkumpara ng result kung pare-parehas ang napadala sa kanila. Ano po yung mga factors, sir, para hindi po maging rejected yung ballot po natin? Ay naku, wag po natin susulatan yung gilid. Yung may mga parang square na block. Wag po natin susulatan yung wag natin pupunitin o yuyukutin yon. Yung balota pwede po magusot ng konti. Pero basta tatandaan natin yung mga timing marks na nasa gilid at nasa itaas sa baba, wag po natin itong susulatan. Pag nabutas, naniniwala tayo, pag nabutas, hindi pa rin i-reject ang mismong balota. Pero may epekto doon sa posisyon na pagbobotohan. Sir, nabanggit niyo po kanina, meron po tayong ibibigay na exclusive voting time para sa mga senior citizens ng PWD. Alas 5 hanggang alas 7, paki-expound na po yun. Tama lang po yun. Dapat nga po pabotohin natin ang mga nakatatanda, mga may kapansanan, mga nagdadalang tao ng 1 linggo bago mag-eleksyon. Bakit ang media? Bakit ang PNP, military, ang frontliners, pinapayagan natin makaboto na maaga? Hindi ba? Para mas maging kaya-ayang pagboto ng mga nakatatanda, dapat mas maaga rin silang pumoto. Kaya lang, dahil wala pang ang batas, kaya ang ginawa ng COMELEC, pabobotohin natin sila ng alas 5 ng umaga hanggang alas 7, exclusive sa kanila. Subalit, kung ayaw naman ng mga nakatatanda na bumoto ng ganung oras, nasa kanila naman yung option. Basta sa atin, may 5 to 7. At naniniwala ako, si Lolo, si Lola, si Nanay at si Tatay, maagang gumigising yan, pupunta kagad sa presinto at sigurado makakaboto, hindi masasagi, hindi masasaktan, hindi mauuhaw dahil malamig pa ang panahon sa oras na yon. Siyempre may kasama po sila na watch. Papayagan din namin. Kung sakasakali na yung si Lolo, si Lola, yung may kapansanan ay may kasama na mag-a-assist sa kanya, papayagan na rin namin yung mag-assist na bumoto na kaagad. Kasi para naman, sigurado na makakaboto yung nakatatanda. Sir, panawagan na ng voting, siguro natin sa publiko, lalo na nabanggit nyo kanina, 5.2 million na botante yung mga tanggal po doon sa voters list. Yung mga kababayan po natin dito sa Dagupan, sa buong probinsya ng Pangasinan, sa La Union at Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa buong Pilipinas na. Meron po tayo hanggang September 30 na registration ng mga botante. Pwede kayo magpa-transfer, buhayin ang inyong mga registration. Pwede po natin gawin yan hanggang September 30. Saya po, alam nyo, unang hakbang sa pagboto, pagpaparehistro. Huwag po natin sasayangin ang pagkakataon. Dahil ito lang ang isang bagay na tayo ay pantay-pantay sa bansang ito. Isang boto, isang Pilipino. Rented out lang po itong mga machines na gagamitin. Sabi nyo, Ay, minarapat po natin na magrenta lang tayo ng mga makina. Hindi po tayo bumili ng mga makina. Sa ating palagay, mali ang strategy na binibili ang machine sapagkat nagbabago ang teknolohiya. Number 2, napakamahal, millions of pesos ang binabayad natin sa warehousing. At pagkatapos, pag hindi na siya nagagamit, nasa warehouse pa rin. Samantalang kung nirenta lang natin yan, laging bago. Number 2, pag hindi naging maayos, yung nagparenta sa atin, hindi na sila makakaulit sa susunod na halalan. Kasi nga, renta lamang ito. At mas mura kesa doon sa binili natin. Sir, pwede mo namin tanong kung magkano po yung pinalaki na machines at ilang machines po yung Ito ay 110,000 machines na gagamitin natin sa buong Pilipinas. 104,000 ang lahat ng presinto. May 6,000 tayo na contingency machine. Kung sakali may problema ang ibang makina, may nakahanda tayong pamalit. Nangangahulugan, bawat probinsya, bawat bayan, merong contingency machine na ipapadala ang COMELEC para merong kaagad na pamalit kung sakasakali magka-problema. Sa lahat ng 82 provinces, may ilalagay tayong 82 repair hubs. Dati-rate, isa lang ang repair hub, Santa Rosa lang. Ngayon, 82 na repair hubs sa 82 probinsya. Ngayon, magkano po inabot? Inabot po 149,000 pesos ang isang makina na renta. Aba, kung tutuusin, napakamura po yun sa aming projection sapagkat ang ABC namin, 155,000. Ang katotohanan, nakatipid po ang COMELEC ng 800 million sa procurement na ito.
Doon po tayo Sir, kukuha ng resulta. hindi po ito magiging first time na may voters education demo dito sa Pangasinan. Ngayon pong darating na Nobyembre, Disyembre hanggang Enero at 30, magkakaroon po tayo ng malawakan na voters education sa buong bansa. Bawat isang bayan, isang syudad, merong isang sariling machine na gagamitin. Dati po kasi, isang region, isang machine lang. Ngayon po, isang munisipyo, isang machine. Para mas palawak yung napupuntahan at na pag-dedemohan natin ng mga kababayan. Ito po yan sa DICT.